Okay mga kaulojek, gandang hapon sa inyo. Uy, kumusta na ang lahat? Ito, okay lang. Ngayon, finally, nasira din itong sasakyan ko. And then, yung ginawa ko ng huling video ko na yung naglulus yung terminal dun sa starter. Mahigpit na ngayon, pero nagamit ko rin ng ilang buwan. No? So ngayon, mayroon na namang bagong sira itong Mazda. No, na try ko siya i-on, tapos i-start ko. Ayan mga kaulid no. Ayaw no. So ayaw siya. Kahit anong gawin kong i-on and off. Ayaw talaga. So ngayon panoorin nyo. Baka yung mga Mazda dyan na ganito ang sitwasyon. Halos lahat napalitan na eh. Hindi pa tumatakbo. Okay mga kaulid, ilalim tayo. Tingnan natin kung ano yung sinasabi ko. Sa Mazda no. Ito yung harapan ng Mazda. So ito yung sinasabi ko na dapat natin palitan dito no. Itong sensor dito na nanggagaling sa cable ng transmission. Itong sensor na sinasabing neutral switch sensor na dapat palitan kasi isa sa mga dahilan din niya na ayaw mi-start tong car no. Lalo na kung naka-elevated ka, na naka-downhill o uphill, unless na naka-parking ka sa flat, na which is makakapag-start ka kapag ang ground is flat. Pero kapag naka-tilt ka, na naka-uphill, downhill, nahihirapan yung car na mag-start kasi siguro hindi sagad yung neutral, hindi mabasa siguro ng sensor. Kaya, hindi siya nag-i-start. So ngayon, mga kaulojek, papalitan ko to. At kung kayo may problema ganito at madali nyo nang madadiagnose kasi ito nga ginagawa ko na ng video. Okay, ayan, once lumuwag na yan yung kabila naman, so dalawang tornilyo yung tatanggalin natin plus ito. And then itong nasa gitna. Okay? Then tatanggal din natin yung pinakasakit doon. Okay mga kaulojek, tinatanggal ko na nga pala ito no. Itong 21mm na no, tornilyo rito sa gitna. The best talaga dito yung sakit na maikli, yung shallow sakit. Para hindi siya bangga rito sa sa plastic na to. Yan, nalawagan na. Pwede lang kamayin. Ngayon, natanggal din siya sa wakas. At meron din siyang washer. Ito yung washer niya. So, ayun, naka-open na siya, no? Tanggalin na lang natin dito itong gitna na to pagkatapos. So kailangan na lang natin itong parang gantong price no, yung pagka special na price para masungkit to. Ayan, ganyan. Ayun, so natanggal na natin mga kaulojek. Ayos, natanggal din sa itong tornilyo na to. Kuhanin ko na itong plate. Yung mga kaulojek, ito yung plate ng ng transmission. Tapos ngayon makukuha na natin itong pero meron pa ako isang tornilyo rito sa yung ito yung socket nya, tatanggalin ko pa yan.
Ay, salamat. Ang galing. Ngawit na ako rito. Yan mga ka-Ulijek. Yung mga ka-Ulijek, pwede ko nang kuha nitong ano, no, sensor dito. Yan, no. So ito na siya, no. Tanggalin ko na lang yung pinakasakit dito sa ano, nakakabit pa eh. So para tuluyan ng mawala at palitan natin ng bago. Ayan, so ganun kaisit matanggal kasi hindi ko kayang videohan na iisang kamay eh. So ngayon nakasalpak lang siya rito. So kuhanin nyo na lang, sungkitin nyo at makukuha nyo na ng buo siya. Yan mga ka-Ulijek, para siyang ano, para siyang kalahati nung mushroom na pag in-slice mo. Yan ang shape nyo. Kasi ito yung likod. Okay, finally mga ka-Ulijek, no, na pull out ko na tong problema na sensor sa transmission. Ito yung sinasabing neutral switch sensor. Ito yung bago natin, no, kabubukas ko lang. So ayan, ito yung pinakaharapan niya, tapos yung likod niya, ito yung may pula. So ito yung nasa likod. So as long na pareho siya, walang problema doon. Kung ano yung tanggal natin, yun din yung reverse ng kabit niya. Okay. Ito nga pala yung ginamit ko, yung carb clean, no? Para sure talaga, sure po. Linisan natin ito yung parts niya. Kasi basta kinakabitan ng seso, kailangan malinis. Okay mga ka-Ulijek, ito na malilinisan natin. Ito yung pinaka socket wire niya, no? Gamit ko tong ano, electrical contact. Kailangan natin linisan para maganda yung daloy ng kuryente niya. Okay, so I think okay na yan. Ready to install na yung sensor natin, no, na parang kabuti. Gabit na natin yung mga ka-Ulijek, itong sensor na to, no, na bago. Sabit ko dito sa socket. Ayun, sumalpak na siya. So nag-click na. Okay. So susunod, lagyan natin to. Yung red mga ka-Ulijek, no, yung red na to sa likod, naka-paste sa likod yan. Ayan, turnig niya rito. Pag ganito mga ka-Ulijek, kailangan nyo munang gamitan ng kamay. Kasi kapag tulos ka agad at binire nyo, baka mag-crack yung sensor.
ano niya, no, washer lock niya, and then para ma-push siya doon sa loob. Okay mga kaulojek, na ilagay ko na nga pala itong ano, no, yung locking pin na to, no? So wala pala siyang butas, yung kanal lang dun sa magkabilang side. Tapos nahigpitan ko na rin yung malaking tornilyo rito, 21mm mga kaulojek. Ito sa Allen wrench to, hindi ko alam kung anong size, pero tignan nyo na kung ano yung magkakasya para hindi ma-loose thread. So ayan na. Okay mga kaulojek, itetest ko kung successful tong nilagay natin sensor. Okay, so nandito na tayo sa loob ng sasakyan. Okay, grab na natin tong key. Tignan natin kung aandar. Ayan mga kaulojek, mandar siya, no? Dahil lang doon sa sensor na yun, na di mo sukat akalain na yung palang dahilan ng hindi pag-start ng sasakyan. Lahat chinek mo na, no? Even yung fuse talagang unang chinecheck dyan, saka yung mga starter. Pero ibang klase ito mga kaulojek. Ito yung neutral sensor talaga. Nag-i-start lang siya kapag nasa flat ground na pantay. Pero kapag naka-tilt ka na, naka-elevated kang ganun, yung sasakyan mo, nahihirapan na start, o kaya naka-downhill siya, nahirapan din mag-start. Kailangan talaga flat siya. So para hindi mag-move yung transmission mo sa loob ng makina, kasi may sensor na ano na binabasa niya parang ganoon. So ngayon napalitan na lahat yon. Kinabitan ko na ng bago, and then in one click mga kaulojek nag-start siya. So ayan na mga kaulojek, sana may natutunan kayo at magawa niyo sa sasakyan na Mazda rin, no? Mazda 5, medyo luma na rin, pero natututo akong gawin to mga kaulojek dahil lang sa mga ganong ano. Okay, so thanks for watching mga guys.